Magandang umaga po muli sa inyo, mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan na patuloy na sumusubaybay sa Morning Manna. Saan man kayo naroon, nasa Palawan man, nasa Pilipinas man o sa buong mundo, kami ay nagpapasalamat sa Panginoon na nariyan kayo parati, na tayo ay nagpapalakasan kahit sa ganitong klase man lang na platform na tayo ay nagkakaroon ng pag-share ng salita ng Diyos. Para sa buong maghapon ng ating paggawa ay ma-inspired tayo, mapalakas tayo, meron tayong inspirasyon na para lalo tayong sa paggawa natin ay magiging maayos ang ating paggawa. Hindi po ba? So, I hope with God's help na kayo ay maayos, bagamat ang iba pa rin sa ating mga kasamahan, kaibigan, kapatid ay nakakaranas pa rin sila ng kalungkutan, ng karamdaman. Pero ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa atin according to His will. So ano man yan, ipapasa Diyos pa rin natin lahat. Pero ngayong umaga ay sa pangalawang serye ng ating pag-aaral na alam natin na ang ating tema sa buong sanglinggo ay in His sight. Pero ngayon papag-aralan natin ang isang suheto na may pinamagatang, I am wonderful. In His sight, I am wonderful. So, bagamat tumingin ang iba sa atin ay kakaiba, pero kayo mabahala sapagkat ang Panginoon pag tumingin sa bawat isa sa atin, sa inyo at sa akin, napakainam. You know why? Because when the Lord looks at us and in His sight, we are all wonderful. And He looks at us wonderfully. Sa mga Adventista, nung tayo ay nagkakaroon ng yung pangingilak natin ang tawag natin diyan ay yung sa ating harvest and gathering. So ako ay na-assign doon sa may Pasay, sa may Libertad para mag-harvest and gathering. Pero parang nung pumunta ako, hindi natuwa yung aking pinuntahan. Pero ang kagandahan, sa dahilan na ako ay may kasamang partner na babae, ay nagbigay siya. Pero bago siya nagbigay, tinignan niya muna ako mula ulo, hanggang paa, pabalik sa paa, sa ulo. At hindi siya naging masaya. Pero alam, binanggit niya sa akin, sabi niya, pasalamat ka at meron kang kasamang babae. Kung hindi niya siguro ako mabibigyan. Sapagkat iba ang tingin niya sa akin. Iba ang minsan tingin natin sa ibang tao. Maging sa kapwa natin, maging sa kapatid natin. Iba ang tingin natin. Okay? So, bago tayo magpatuloy, tayo muna ay manalangin. Dakilang Diyos, muli aming itinatalaga sa inyo ang pag-aaral na ito sa simpleng pamamaraan na lubos naming maintindihan at magamit sa pang-araw-araw na buhay. Tulungan kami, lalo tigit sa aming pag-aaral na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, you are wonderful in the sight of God. Ano man tingin ng iba, pero kakaiba pag tumingin ang Diyos sa atin. Because when He look at us, in His own sight, we are wonderful. So, titingnan muna natin ang salitang wonderful, mga minamahal na mga kaibigan at mga kapatid. Ang wonderful, ang ibig sabihin, it is of a quality that excites admiration or amazement or outstanding and exceedingly pleasing. So gusto kong i-pick up yung word na exceedingly pleasing. So ibig sabihin, pag tumingin ang Diyos sa inyo at sa akin, sa araw-araw ng ating buhay, sa paggawa natin, tinitingnan niya tayo wonderfully. That in His sight, we are wonderful. Meaning that we are, all of us, are exceedingly pleasing in His sight. And as He look at us, wonderful. Right? Meaning, exceedingly pleasing in His sight. Marami nang minsan ang tumitingin sa atin. Kapwa natin, sino man o ano man, mga yan, tumitingin sa bawat isa sa atin. But then, iba't iba ang paningin. Iba't iba ang kanilang pagtingin sa atin.
But then the Lord is so good to us because He loves us so much na pag tumingin siya sa atin, pag tumingin sa inyo, ang tingin niya, He look at us wonderfully. Why? Why? One, because we don't conform to the world. Tinitingnan tayo ng Diyos that we are exceedingly pleasing in His sight. We are wonderful in His sight because we don't conform to the world. Hindi ba ang Panginoon ay napakaganda na pagtumingin sa tao? Na kapag kung inyo lang makikita ng personal at tinititigan kayo ng Panginoon, ang Panginoon is exceedingly pleasing on us as He look at us. Why? Because we don't conform to the world. Ang sabi ng Biblia sa atin, so Romans 12:2, ang sabi niya, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may be proved what is that good and acceptable and perfect will of God. Anumang offer ng sanglibutan sa atin, anumang kanyang bagong labas na gayahin natin, anumang mga bagay na nakakaakit sa atin, na para tayo ay mag-conform sa sanlibutan, we have to be very careful. Minsan, may mga offer ang sanlibutan, gusto rin natin na tayo ay mag-conform sa kanya. Minsan nakikiayon tayo sa offer ng sanlibutan sapagkat napakasarap din naman ng offer nga naman, hindi po ba? Sa karanasan natin magkaminsan, pag mayroong ino-offer ang sanlibutan na napakaganda, na minsan ay hindi natama sa paningin ng Panginoon, minsan nakukuha natin ito, nagagaya natin ito, nasasadlak tayo rito. Pero the Lord is different because of His love to us, na kapag tayo titinan niya, He is exceedingly pleasing upon His children, unto His children who do not conform to the world. And why the Lord looks at us wonderfully and in His sight, when He look at us, we are good in His sight because we don't conform to the world. He is exceedingly pleasing as He look at us because we don't conform to the world. Nasubukan na ba natin na nakiayon sa sanlibutan? Oh yes. Struggle din yan natin minsan. Sa araw-araw ng ating paggawa, sa araw ng ating pamumuhay, sa araw-araw ng ating pananampalataya, minsan, nakikiayon tayo sa sanlibutan. Sa iba't ibang larangan, sa iba't ibang paraan. But we have to be very careful. Kasi, pag tinitingnan tayo ng Diyos, na exceedingly pleasing ang tingin niya sa atin, ang rason sa dahilang tayo ay hindi nakiayon sa sanlibutan. Alam nyo, pag merong uso ang sanlibutan, parang masarap din na tayo ay gumaya. Masarap din na tayo ay makiayon sa Kanya. At minsan, nasasadlak tayo doon. Pero the good thing is, ayaw ng Diyos na tayo ay manatili roon. At titingnan niya tayo na tayo ay exceedingly pleasing in His sight. It's because we don't conform to the world, mga kaibigan ko. Ang pangalawa, that the Lord looks at us, and in His own sight, it is exceedingly pleasing in His sight, and He looks at us wonderfully. Why? Second, we do not love the world or the things in the world. Masaya ang Panginoon at tinitingnan niya tayo na napakasaya niya. You know why? Because we don't love the world or the things in the world. Ang mga bagay na nasa sanlibutan ay kaaya-aya sa paningin natin magkaminsan. Ito ay gustong-gusto natin, nai-inlove tayo dito. Minsan ay talaga namang hindi natin hinihiwalayan. Pero ang sabi ng John 1 John 2:15, ang sabi sa atin, love not the world, neither the things that are in the world. If a man loves the world, the love of the Father is not in him. So ito ay napakahalaga sa atin,
na kapag tiningnan tayo ng Diyos, masayang masaya siya. And He looks at us wonderfully. You know why? Because we don't love the world, neither the things in the world. Ano bang meron sa sanlibutan na kaakit-akit? O yung yaman, yung impluensya na meron tayo, yung talino na meron tayo, yung galing na meron tayo, yung power na meron tayo. These are the things that the world offers us. But you know, ang kagandahan, sinusubaybayan tayo ng Diyos at masayang masaya siya. And as He look at us wonderfully, because in His sight, we are exceedingly pleasing. Why? Because we don't love the world, neither the things in the world. Mga kapatid at mga kaibigan, minsan napakasarap baga na mahalin ang sanlibutan. Hindi ba? Kasi wala namang ino-offer ang sanlibutan sa atin. Wala namang ipinapakita ang sanlibutan sa atin na hindi kaaya-aya para sa atin. Na hindi natin magugustuhan. Right? Itong mga bagay na ito, na kapag minahal natin, malalayo ang ating pag-ibig sa Diyos. Malalayo ang ating loyalty sa Diyos. Malalayo ang ating pananampalataya sa Diyos. Minsan nararanasan natin ito. Na minsan minamahal natin ang sanlibutan at ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kaya nawiwindang ang ating buhay sa araw-araw. Kaya hindi tayo nagiging successful. Kaya hindi natin matagumpay ang ating paggawa sa araw-araw. Kaya hindi natin nagiging maayos ang ating relasyon sa Diyos. Nagiging malayo sapagkat we love the world and the things in the world more than we love God sa buhay natin. Baka minsan yung mga ari-arian natin, yun ay napofokusan natin. Mga minamahal mga kapatid. Baka minsan yung ating mga galing, yun ay napofokusan natin. Mahal na mahal natin ang gusto. Yakap-yakap natin ang sanglibutan at ang mga bagay na nasa sanlibutan sapagkat napakaiinam din naman nila. At napapakinabangan natin, hindi ba? Pero ito ay dapat maiayos because gusto kong sabihin sa inyo ngayong umaga na ang Panginoon pag tumingin sa atin, He is exceedingly pleasing as He look at us. And He look at us wonderfully. And in His sight, we are exceedingly pleasing and wonderfully. You know why? Because we do not love the world and the things in the world. Hindi baga napakasaya na ang mahal natin ay ang Diyos? Hindi bagat napakasaya na mas mahal natin ang ating Panginoon kaysa sa mga bagay na nasa sanlibutan? In return to that, as the Lord looks at us, exceedingly pleasing. You know why? Because we do not love the world and the things that are in the world. So, minamahal ng mga kapatid, kaya tinitingnan tayo ng Diyos, and in His sight, we are exceedingly pleasing, or wonderfully, because we don't love the world. Ang pangatlo ay ito. Tinitingnan tayo ng Diyos, na masayang masaya siya sa atin, wonderfully or exceedingly pleasing. Why? Sapagkat ang pangatlo, we never get tired of doing good in this world. Nagsasawa na ba kayo ng paggawa ng mabuti sa inyong kapwa? No, hindi tayo nagsasawa. Lahat tayo ay nakakaranas ng kahirapan, pero kapag sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa, kailanman hindi tayo napapagod. Ang sabi sa atin ng Galatians 6:9-10, ang sabi doon, let us not become weary in doing good, for at a proper time, we will reap a harvest if we do not give up. And as we have, therefore, opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Wow! Napakainam, napakasaya, masarap ang pakiramdam na kayo at ako ay hindi nangihimagod sa paggawa ng mabuti dito sa sanlibutan na ito. And when the Lord looks at us in His sight, we are exceedingly pleasing, wonderfully, because we never get tired of doing good in this world. Right? Huwag daw tayong manghinawa, mga minamahal na mga kapatid. We don't have to give up in doing good sa ating kapwa, even, lalo na, most especially, in the household of faith. And this is what Paul telling us. And when the Lord looks at us
in His own sight, we are exceedingly pleasing or wonderfully as He look at us because we never get tired of doing good in this world. But the time will come that we reap a harvest if we don't give up. But if we give up, we don't reap a harvest. Right? So mga minamahal mga kapatid at mga kaibigan, sa paggawa natin sa araw-araw, may pumupunta sa ating tao araw-araw. Huwag daw tayong manghinawa na gumawa ng mabuti. But we have to think also, not just twice, but thrice, but 7 times. Pero ang paggawa ng mabuti sa kapwa, sa tao, sa tamang paraan, sa tamang panahon, ito ay nakakasiya sa ating Panginoon. Kaya tinitingnan niya tayo na masayang-masaya siya sa atin, and He looks at us wonderfully. It's because we never get tired of doing good in this world. Alam nyo, hindi ba minsan ang pagtulong ay nakakasawa din sa palagay ninyo? Hindi ba? Araw-araw na lang, nariyan ang mga tao tinutulungan. Pero ang sabi ng Biblia, huwag daw tayong manghinawa. Para sa atin, parang Panginoon, nakakasawa naman na ito. Ang paggawa ng mabuti para sa inyo. Pero ito ang ikinasisiya ng Panginoon sa atin. At pag tinignan niya tayo, napakasaya niya. Hindi lamang napakasaya, kundi nag-uumapaw ang kanyang kasiyahan. It's because we never get tired of doing good in this world to others. Especially in the household of faith. Di ba kapag tayo ay nakakagawa ng mabuti, napakagaan ng ating pakiramdam. Napakasaya ng ating puso. Fulfilled ang lahat ng bagay para sa atin. Why? Because we never get tired of doing good. And this is what the Lord is telling us today. Mga minamahal na mga kapatid. Marahil may makakasalubong kayo riyan. Pero huwag niyong pagsawa ang gawa ng mabuti. Minsan nakakainis man, pero huwag tayo manghinawang gumawa ng mabuti para sa kanila. Minsan nakakairita man, pero huwag tayo manghinawang gumawa ng mabuti para sa kanila. Minsan nakakagalit man, pero huwag tayong manghinawang gumawa ng mabuti para sa kanila. Because this is what the Lord wants us. And when He look at us, with the help of God, we are exceedingly pleasing in His sight because we never get tired of doing good in this world. This is our work. This is your work. This is my responsibility to others. Right? That's why we are wonderful in the sight of God. You are wonderful. I am wonderful in the sight of God. And all of us, as God looks at us, wonderfully because we never get tired of doing good to others. Ulitin ko ang text. Let us not become weary in doing good. For at the proper time, we will reap a harvest if we don't give up. So this is what the Bible is telling us. Do not give up. Huwag manghinawa. Kasi tayo, minsan madali tayo manghinawa. Pero sabi ng Biblia, huwag kang manghinawa nang gumawa ng mabuti. Ipagkaloob mo sa ibang kabutihan. Because this is what the plan of God is to us. Pag tumingin siya sa atin, pag tumingin siya sa inyo, pag tumingin siya sa akin, He looks at us wonderfully, exceedingly pleasing. We never get tired of doing good in this world. Mga minamahal na mga kaibigan at mga kapatid, even though others may look at us differently in the sinful world, but our God look at us wonderfully, exceedingly pleasing in His sight. You know why? Because we don't conform to the world. We don't love the world or the things in the world. And we never get tired of doing good in this world for others. Minamahal na mga kaibigan at mga kapatid, sa paggawa natin sa buong maghapon, alalahanin natin, maging inspirasyon natin na ang Diyos
ay tumitingin sa atin na siya'y napakasaya. Umaapaw ang kasiyahan sa ating paggawa ng mabuti. May the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you and give you peace always, all throughout the day, whatever activities you may have. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat na Ikaw, pag tumingin sa amin, napakasaya mo. Sapagkat sa ilang mga kadahilanan na aming nagagawa. Sapagkat we don't love the world, we do not conform to the world, and we never get tired of doing good to others. Pagpalain po ang aming mga kapatid, ang aming mga kaibigan sa kanilang paggawa sa buong maghapon. Nawa ang inspirasyon ng langit ang kanilang maranasan. Marami pong salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.